Iniwan ko ang mga anak ko noon. Ngayon, ako naman ang iniwan ng panahon. Tahimik ang lumang bahay sa dulo ng kalsada. Dati, puno ito ng tawanan, ng mga batang naglalaro, ng asawang nagluluto at ng isang ama na minsan naging haligi ng tahanan. Ngayon, iisa na lang ang nakatira, si Mang Ernesto. Nakaupo siya sa tumatandang silya, hawak ang lumang litrato ng kanyang pamilya. Nanginginig ang kanyang mga kamay hindi dahil sa lamig kundi sa bigat ng pagsisisi. Kung pwede ko lang ibalik ang oras, mahina niyang bulong. Noong kabataan niya, mas piniling niya ang barkada, bisyo at ibang babae kaysa sa sariling anak at asawa. Bata pa sila, maiintindihan nila yan, lagi niyang sinasabi noon. Pero hindi niya alam, bawat gabing wala siya, ang mga anak niya ay umiiyak. Hanggang sa dumating ang araw, umalis na lang ang kanyang asawa dala ang kanilang mga anak. Walang sigaw, walang paalam, isang sulat lang ang iniwan. Pagod na kami, Ernesto, at doon nagsimula ang katahimikan. Lumipas ang maraming taon, wala ni isang bumalik, wala ni isang tumawag. Ngayon, sa kanyang pagtanda, doon niya naramdaman ang lahat. Ang lungkot, ang pangungulila at ang matinding pagsisisi. Araw-araw umaasa siyang may kakatok sa pintuan at maririnig niya muli ang salitang tatay. Gabi-gabi umiiyak siya at humihingi ng kapatawaran sa mga anak niya kahit alam niyang hindi na nila maririnig. Maraming taon nang lumipas at wala ni isa sa kanyang pamilya ang bumalik. Hanggang isang araw natagpuan si Mang Ernesto na wala ng buhay. Hawak pa rin ang lumang litrato at sa tabi niya may sulat. Mga anak, Patawad ko ngayon ko lang naliyalay siyang halaga niyo. Kung may isang bagay akong hihilingin, sana wag niyong gawin sa mga anak niyo ang nagawa ko sa inyo. Mahal na mahal ko kayo kahit huli na ang lahat.